Magandang umaga, Bombo Vince, at saka magandang umaga rin sa mga tagapakinig nitong programa. Ayun. Sir, itong information na may isang pulis, sir, na daw taga-Can-Avid na Municipal Police Station, sir, na ipinakita daw itong baril niya, sir, sa cashier. Anong kwento nito, sir? Bombo Vince, last February, March 14 ng gabi, pumasok sila dun sa isang restaurant sa Dolores at mga 11:30 na i-report ito sa Dolores MPS na may allegation na naglabas ito ng baril na isang customer sa isang restaurant. Okay. At Yes, sir. sa ngayon, ongoing na yung investigation. Nag-start ito kahapon at nirelieve na natin. Kasi nga definitely haharap siya sa administrative case for violation of PNP policies, lalo na yung pagdadala ng baril sa mga restaurant na hindi naka-uniform at saka off duty. Yun muna ang tinitingnan natin, Bob Pins. Okay. So, sa panahon na ito, sir, na pumunta dito sa itong inuman, sir, is naka-off duty itong pulis, sir, tama? Tama po, kasi hindi siya naka-uniform Uniform. and dapat hindi siya nagdala ng baril. Baril. Oo. Okay. Itong baril, sir, is confirmed na ito. Confirm ba, sir, na service firearm, sir? Issue ng PNP, sir? Issued pa firearm niya. Okay. Short firearm. Bakit daw niya, sir, ipinakita itong baril dito sa cashier? Ano yung gusto yung well, kasi may information, sir, na hindi nagbayad or ano, gaano katotoo, sir? Yun nga, according to our initial investigation, parang na-short siya kasi parang, kung di ako nagkakamali, birthday celebration, hindi lang ma-identify kung siya or yung anak niya. Yun, kumain sila tapos nagtagay-tagay. And nung nagbabayad na ng bill, na-short siya. So nakiusap accordingly na aayusin niya the following day. Parang, pero yun na, pinakita niya yung baril as parang guarantee niya o pagpapakilala na pulis na hindi naman na dapat. Sana kinausap nila na maayos na aayusin niya the following day kasi nga nag-short siya sa budget. Ayun. So, kumbaga, sir, ipinakilala niya na pulis siya dahil walang ID na ipinakita, baril yung ipinakita, sir, ganon? Parang ganon. Klaro naman yun sa CCTV footage sa Bombo Pins. Pero yung baril is hindi naman tinutok. Klaro sa CCTV, hindi naman tinutok doon sa cashier, sir, no? Ipinakita lang. Hindi naman tinotok. Pero alam mo naman, siyempre, cashier, babae, hindi naman sanay. Ang narinig ko doon is bawal silang tumanggap ng gano'n na guarantee or deposit sa mga nag-short ng payment. Okay. Pero, by the way, sir, itong police, ano yung ranggo nito, sir? Police Corporal. Police Corporal. Okay. So, nakadestino sa Can-Avid. Assigned siya sa Can-Avid and residente siya ng Oras. And, Okay. Pero nung mangyari itong insidente, sir, lasing itong pulis, sir? may siya, may indication na siya na nakainom kasi nga nagsalo-salo sila doon at saka hindi naman niya siguro magagawa kung nasa matinong pag-iisip pa siya. Yun. Definitely nakainom ito. Okay. Kaya in-depth ang investigation natin dito para malaman lahat ang mga circumstances na nangyari. Yung kasamahan niya, sir, is may pamilya na or may mga pulis din na kasamahan, sir? Parang family niya ang kasama kasi nga may isang Birthday. immediate family niya na nag-birthday. Okay. So, nasaan na ito ngayong pulis, sir? Restricted siya sa ESPP, Bombo Pins. Okay. Pati yung baril niya, sir, nakumpiska? Kumpiskado? Pinakumpiska ko kahapon. Okay. So, well. Ano ito, sir? Isolated case lang ito, sir, or no? Masasabi natin na hindi naman na isolated. Common ito na nangyayari sa ating mga kapulisan. Yun ang sinasabi natin na mag-ingat kasi dapat professional ang pagdidil natin sa ating mga community. Lalo na yon restaurant. Siyempre, kita lahat yung mga gagawin natin doon. Kahit civilian, dapat nakiusap lang, paliwanag lang ng maayos. Okay. Itong pulis, sir, palagi siyang pumupunta dyan sa restaurant na ito, sir? Or ano?
Walang history kasi nga residente siya ng Oras. Oras. Siguro nagkataon lang na mapili nila kumain doon or mag-celebrate ng okasyon nila doon sa Dolores. Ayan. Ano mga kaso posibleng isampa dito, sir, sa pulis ito, sir? Sa ngayon, tinitingnan pa lang namin yung sa PNP Memorandum Circular on Carrying of Firearms. Okay. No, gaya ng nasabi ko kanina na off-duty. Of duty. Definitely, meron itong na-violate na admin case as well as criminal Oho. kung magpupursige ang complainant dun sa restaurant na yan. Okay. Yung complainant dito, sir, is yung may-ari ng restaurant at saka yung PNP, sir, ganoon? Definitely, yung may-ari at saka yung kliyente niya. Ayun. Okay. Sige. Police Colonel Ernesto Macasa, sir, baka may mensahe ka sa ating mga kapulisan dito sa mga ESPPO, sir. Go ahead. Para sa ating mga kapulisan dito sa ESPPO, we should dapat mag-act tayo professionally. Oh. Kasi may mga naman tayo, may mga policy at tayo ang tinitingnan ng community. Tayo dapat ang protector, hindi yung tayo ang magpa-violate. Hindi kami nagkulang ka-announce sa inyo during PIC formation every morning, ina-announce ito. Let's act professionally. Any misconduct, hindi ito ito-tolerate ng ating pamunuan. Makakaharap kayo ng mga administratibong kaso. Maliwanag naman yung ating PNP disciplinary mechanism.